Bay, kumusta bay? So far, wala po kayo updates. Tatawa ko, mura na akong buwang nga rin. Wala pa tayo updates sa itong vlog. And busy pa kayo. And dagka pa kayo ibuhat. Ano ka computer. Nice kayo. Bitaw. So, wala po kayo update. Pero nag-upload ko sa files sa quad. Sa lain nga channel. So, i-link na ko nga rin. Nagsige ko skateboard nga to sa Grampians. First katong nakoy murag episode dito nga akong gitry og locate or akong gitry og kuha na akong drone. Kaya akong drone na crash mo siya dugay na. Dili ako yung naka-crash akong migo. Na-crash siya sa kanang Grampians ba. Kanang muna siya lugar. Murag park siya nga rin. Kaya sa ginagbo ko eh. Then paguman, wala ko wala pa itong files. Pero in English to siya ka-vlog na akong ibutang. Pero ako na siya i-link nga rin. Kaya nangungusta lang ko ninyo kung siya update. And then, wala. So, daghang og mga updates dito pero mga old vlogs kay wala ko nag-video og new recently. Karon mura niya akong video nga new recently and kanang mura gini siya. The day today is 12th of October. So, padung na finals na kanang baton. Nagyo po webpage kaniyo. Type ako na. Taga kay baton. Anyway, hopefully he'll be back to normal soon or daga nag-vlogs balik, but yeah. So, yeah. Mura to. Sige. Sige, bye. Tanaw lang yung link. Ayaw mo. Ay papadlong. Ay pagparehan ako. Mura na kong sus. Uy, nadi ko isa day nga isulti. Hindi mo naglakasabot. So, sa bukat man. Kahapon, the other day, October 10. So, kuha na siya. 10, 10, 20. So, nami wedding niya. Bawal mga riyang mag-wedding nga. Kuhan, kanang lockdown pa man may niya. Kanang bawal man ang weddings diri sa Victoria. So, ang gibuhat na mo is nakoy sa ka-wedding sa kung kaya nigawas ng guest ni. So, travel ko 39 kilometers. Ay, magsumbong ha. 39 kilometers niya to ko sa kanang Elwood Beach. Yan, nag-shoot ko wedding. So, akong i-post nga riban mga pictures na ko sa wedding. Gamit na ko siya kaning kamera. Nagamit ko sa akong Sony. Nagamit sa kuha niya kamera. Pang photo walk street something. Ricoh GR2. Nana siya GR3 mas nindot kay 24 megapixels pero muna siya. So, post ako mga photos na akong nakuha. Then maura. Wala pa update. Sige, bye. Ayayo. Someday I'll find home. The picture in my mind, a place where I